Hi guys! Welcome back to my channel. Kumusta ang inyong Pasko? Naway safe tayong lahat this holiday season, and sana in this coming year wala na tong pandemic. So today's vlog, magluluto ako ng spaghetti. So my version is I will be using cream of mushroom para may iba naman yung taste ng ating spaghetti. So, tara, samahan nyo guys! Umpisa, pinapainit ang kawali, lagyan ng mantika and butter, ilagay ang sibuyas, igisa saglit, and then follow na din ang ating giniling, sabay na din ang garlic. Then, igisa lang natin ang karne hanggang maluto ang ating giniling. Halo-halo lang natin, and then maglagay tayo ng isang cubes. Kung wala namang pork, pwede naman beef. Mas malasa ang beef. So, ilagay natin, hahaluin hanggang matunaw. Maglagay din tayo ng more seasoning, paminta, medyo okay na yung ating karne, so set aside natin, and then i-follow natin ang ating hotdog. Igisa lang natin konti yung hotdog, and then sunod na natin ang tomato paste, spaghetti sauce. Now, ilagay na natin ang ating spaghetti sauce. Hahayaan nating pakuluin kasama ang ating giniling. Let's prepare the cream of mushroom. Lagyan lang natin ng tubig siya, and then ihalo natin hanggang malusaw yung powder ng cream of mushroom.
So, ayan, nakakain na tayo. Tapos na ang lahat. Maraming salamat sa inyong pag-watch ng aking video, guys. And I hope may natutunan kayong bagong version sa aking spaghetti. And please, if you haven't subscribed my channel, please subscribe. It's a big help. Please. And like and share. Comment down below. And ring on the bell for more videos. Bye-bye. Keep safe, everyone. Happy holidays. Say what you wanna say to me now. I want